Yan ang gusto yung tapang kabayo. Sir, saan daw galing yung nagbulisang Kabayo lahat yan. Ay, hindi po. Ito po yung tapang kabayo. Taba, magkano yung sa order? Pag may rice, sir, 150 po. Pag a la carte, 210, sir. Last order na po yan, sir. Publish na po. Wala na kami. Magkano yan? 210 po yung a la carte. Pag may rice po, 150. Pag tapa sisig naman, sir, with rice, yan, sir, mga combination. Sisig kabayo. Ay, pork siya. Kala ko kabayo. Walang duty ngayon, sir. Parang gusto kong tikman. Sir, tikman mo, sir. Pwede. Tikman mo. Tikman natin. Patingin ni boss yung ano, yung kabayo. Ikaw, ma'am, gusto mo tikman yung kabayo? Yun, no? Tikman mo lang, Kabayo. ma'am. Tikman mo. Kaya tingnan mo. Sarap. Ay, sarap ang sasarap ako. Sarap niya. Sarap, sarap. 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 Sarap yan, ma'am. Baliw, ang original lang ng kabayo ka lang. Ah, tingnan mo, alam mo, nasa history yan eh. Kasi, tropa ko may-ari ng manis. Oo. Alam mo, ma'am, nasa history kasi yan. Kabayo. Kabayo. Kasi dati kaya sila pinipilado. Masarap, Tapa nila masarap. kabayo. Sir, kuya. Sisigang ka rin, may... Lalo nung pagpapalo. Hindi tayo pinag. Sabi mo nga baka. Sige mo. Sarap ng kabayo. Well, yung kanin daw. Yan ang price nyo. Nagmimix. Hindi mo pa makuha kasi may nagmimix. Tapang kabayo. Special. Kasi wala nang kanin eh. Okay, sana pa sa mga wala na sa ano kasi. Okay yung ano, slice. Slice. Ano? Ma'am, may mayonnaise ka ba? Sige, sige. Thank you po, sir. Thank you, sir. Sir, thank you. Kabayo. Basura mo, boss. Sarap ng ano, Clark? Kabayo. Pangalan lang na, no? Hindi, tapang. Yung sa akin, huwag masyadong luto. Yung tamang-tama lang. Yung tayo ay, anong pangalan, ano mo, boss? Boy Pusit? Basta boy, si Sir Pusit na lang dito. Sarap. Pangatlong balik ko na to, ano? Pangatlo na. Basta, ito yung healthy.
Eto, lahat ng mga taga Quiapo dito na naglipatan. Ayan o. Drenay ko yung kabayo doon. Yan. Kabayo tapa. With rice na yan, boss, ano? Ay, hindi rin. Iba pang pe, ano? May sili ka. Yun. Gusto ko yung super sili. Ayun! Sierra Madre. Pampagana. Nawala, naka-off daw si Sir eh. Yung pulis. Yan o, star of the night oh. May maintain ng ano eh, yung ice na ano, Ha? mga cola. Dito? Pulis pa na may-ari niyan eh. Pulis. Yung naging slice, pulis yun. Pinatigim sa akin yung tapa. Gabi na kasi, mahirap pag... ito okay lang. Pulutan. Pagkabayo. Yan akin, boss. Yan, take out. Oh. All the way mo na lang yung ano. Importante yung sili. Tabo ko nito. Pagkadagdagan sili, boss? Yeah, okay. Thank you. Pag nandito ako, pwesto ako nito. Dinakdakan. Dali lang naman. Ayan, may mga pulis. Buti naman. Oo, para ma-safe yung ano. Thank you. Ayos. Ayun tayo, doon na po tayo sa 7-Eleven pagbaba doon sa... Okay. Bibili na ba ng